siguro ng lips mo. Nag-iiba kasi yung ngipin mo eh. Pangit ka ba? Nire-remind lang kita. Siyempre, ang pinakagusto kong artista, siyempre si Carlo Ganda. Sabi nila si Sian Lim daw kamukha ko eh. Pero mas trip ko kung si Coco Martin. Yun no? Yoni! Mapapa-exercise ka na. Mapapasayo ka pa. Kaya kong sumaya. Cause love is in the air. Cause love is in the air. For you and me. Thank you! Nikki darling,